Taiwan. Taiwan na kayo punta. Taiwan border. Tawakan ko! Saan naman tayo? Kami. Oo. Please hit like and subscribe. Abi, hintayin mo ako. Okay. Dito tayo sa ano? Tingloy. Tingloy Fort. Dapat bawasan yung kanyang Hey JB, how they are about to pass to Yung driver lang yun, huwag ka nag-ano may matrix na kayo doon sa iba. Hindi ka to siguro ng bag ni sir. Labasan na yung ugot sa burubuhanin. Burubuhanin kasi. Inumin. Kaya pala umano. Saan yung lahat? Kaya naman eh. Nung mahuhulog na yung bag mo, ang baby. Ay, iyak ka sana. Ang buhay namin. Ano? 4x4 yung tricycle namin eh. Out yung may 3x3. JB, ayaw mandar! Tulak mga tulak! Ah. Okay. Ito na kami sa ano? Tayo punta? Masasa. Taiwan. Taiwan na kayo punta. Taiwan border. Ito tayo sa ano? Coral Beach ba yun? Coral Beach ba yun? Coral Lagoon. BGN ha? Ron, ka na ito Ron. Camp Lagoon. Camp Lagoon. Ilan? Camp Lagoon. Kami lang may video. Wala kayong video, Aubrey. Wala. Aubrey. Aubrey, ano masasabi mo kay Aubrey? Aubrey, wala kayong video. Ayan. Boss, tingin. BGN ha? Tiyan, baka ulo ko lang yung makita dyan, ha? Back yung Clarence! Para kay EJ! Para kay EJ! EJ! Hey, wish you're here, but you're not. Oh! EJ! Sunod ka na, EJ! Sana mo. Tigilan mo na, EJ, pag-welding. Ano ka nandito? Punta kami doon. Mga bata kami ni Mayor. Mag-aasi kami ng lagim. Dahil kami ay mga bata ni Mayor. Sa ilalim ng Will you take part in my life, my love? That is my dream. Tapos hindi na natin ang gilali pa yun. Ayun, tapos pinakbed ito. Video. Oh, si ano? Ang pangalan lang? Si Boy Logro. Boy Logro. Boy Logro.
Ayos ah. Baylag na, baylag na. Ito na nag-ihaw na kami ng talong. So nag-ihaw sila kayo ng talong. Talong na mahaba. Sulit na sulit. So, babalik rin ko na. Galing magbaliktad ng talong oh. Ano ba to? Tingin nyo. Meanwhile. So guys, Nasa Asaan na ngayon Masasa tayo? na kami. no. Di namin alam yung salita dito eh. Masasa lang. Masasa language. Masasa parang. Sabi. Mama. Naghanap kami ng ano, pansitan. bihon, kanton. Chica bakes. Oo nga, parang walang tao eh. Ito Ito yung beach ah. So yan yung beach. Ops! Spot! Go! Go! Ang harap nito. Go! Ito muna. Go! Bibili. Ito yung beach. Now this is the beach. Sino po nakaisip nun? Hindi. Sino po? Ako lang po yung nag-execute ng plano niya. So, ayun. 50. Uy, huwag nang kunin yan ha. Nahawakan ko. Sa kanan. Hindi ay masyadong seryoso eh. Hindi, patulog ka naman. Ayan, ito naman po. Meron po kayong bihon naman. Yung hindi pala to. Isang kilo po yun. Batiin nga. Tingin nga po. Isang kilo po. Ayun! Ayan po yun. Yan. Sakto! Pakan yan? Yan, dalawa. 2 hours later. Pabalik na kami sa camp. Joke lang. Pabalik na kami ng pansit bihon. Naku, wala na! Wala na. Manil! Hindi ko po kami makakuha ng yelo at makakuha ng chicks. Hindi po. Naka-record ba yan? Sinabi na po sa kanya. Sinabi na po niya. So, sino talaga ang ano? Sino talagang nag-ahanap? Imagine po talaga ano sa laking dito. Pero siya po ang big boss. Hindi ako takot kasisi. Ulun. Nice ba? Okay. So, pangtalong na may itlog. Pakbet. Pakbet. Pakbet yan. Pacham. Aba, may ganyan pa talaga. Chef boy. Chef boy. Boy no. Hello, Casey. Hi, Casey. Paano ka ba na ako nagtara? Hello. Nakakadiri ka!
Sagwa, tingnan. Tinuro ka eh. Ganun na yung katabi. Hindi, laging panyong ko. Ready mo. Shoot! Hoy, sino target natin? Nahuli! Pero nakakita ko lang eh. Dapat alis na dali. Yan! Shoot! Sino yung honor? Mali ka din. Kung ako hindi ko papayag doon. Mabawi ako! Inis ko rin ko internet doon. Kaming 1 MB. Kayo, wala ka internet. Yan! Shoot! Tapos meron kayong ano? Takip na sa noisy! Hindi na validate yung parking nyo. Wala kayong access. Dyan! Shoot! Sila? Si Carl yung kalaban natin. Bubuhit na to. In! Shoot! O, tara swimming! Mukhang may lapit na magkakabuo. Pinabulingat may tomato dyan. Hindi pa naman siya underwater na yan. Hindi ka perfect. Hindi na perfect. Hindi na. 1, 2, 3. Go! Please, go! Underwater loob-loob. Baka lumutan. Gig. Underwater. Ay, lubog. Hoy, lalaro pa daw. Umawi daw kayo. Oo, bakit mga pang-albe? Injection! Aubrey, awak ka sa akin. Aubrey! Ayos na. Transit na. Oh, gala. Numéro pour sure. Sige, bibigyan ko lang siya ng chip.
Ano, iset na natin. Pagkakatin na yun. Schedule na yan! Dapat na guys eh! Lagay 500. Bigay sa akin. Pa, alaga ko ako naglilinis. Ginagalong ko. Nangaling talaga ako. Ano insay malo? Nakakita ka lang ng fire hose? Okay na daw! Ayun, sosok o intent? May gano'n. Baka mamatay ka niyan. Baka ilabas ang tirin ng mata niya. Baka di na bumalik yung itim na mata. Tuwan-tuwa yung tawa niyo. Walang-wala eh. Ano bahala? Yung pagkatawa, bigay eh. Ay, ano ka daw, yung malabang ka. Paano ba yan, sir? Yung bata ko, palaban ka. Sino ka? Kaya nga, tayo na naman usapan. Tingnan na. Kamayer. Paano ba yan? Yung bata ko yan. Tawakan ko. Dami sa bang. Balik lang. Sa'yo namin share. Balik lang. One day.